morning! Welcome to my vlog. So today, maggagawa po tayo ng chicken ala Mang Inasal. So ito po yung mga ingredient guys. Ito po guys, meron po tayong calamansi juice, and then sugar, brown sugar, at saka oil, vinegar, onion, garlic, magic sarap, salt, this one salt, and then chicken. Kahit anong part po ng chicken guys, gamitin nyo. So guys, imamarinate muna natin yung chicken. First step po, ilalagay natin yung itong magic sarap. Unahin muna natin yung magic sarap, okay? Ayun. And then mix it, guys. And then next, put this, ilalagay natin tong garlic, next, sibuyas. And then mix and mix. Next natin ilalagay natin next, brown sugar. Ito na guys. Mix and mix lang. So next, ilalagay natin tong calamansi juice. Next sa calamansi, ilalagay na natin tong vinegar. And mix lang po guys. Mix natin. And then guys, nakalimutan ko paminta pala, maglalagay tayo ng pamintoyo. Okay? Nakalimutan ko, sorry. Soy sauce seasoning. So, ilalagay na natin yung paminta. Ilalagay na natin ang soy sauce seasoning. Ayan na. And then add salt. Lalagyan natin ng asin. Unti lang po. Mix and mix lang po guys. Look. Ang bango. And then, maglalagay po tayo ng oil sa marinate natin. Okay? Ito na guys. Oil. Lalagay natin. Mix lang natin ito. Tapos nating haluin yung chicken, ilalagay muna natin sa ref para umabsorb yung lasa ng ating ma-absorb yung lasa dun sa laman ng chicken, okay? Para mas lalong sumarap. Po ilalagay sa freezer dito lang sa baba po para hindi siya tumigas, okay? Iwan natin yan ng 20 minutes dyan muna. Tapos pagkatapos ng 20 minutes, iluluto na natin yung chicken na minarinate ko kanina. Ito po yung sikreto ng pagluluto para maging mas malasa pa rin talaga yung chicken natin. Sa kawali, ilalagay natin yung papakulo natin itong chicken. Yung gagamitin natin na pangpakulo sa chicken is itong sauce ng marinade. Ito, sabay na. Kasi ito na napakuluan na natin siya. So, kailangan
ika-transfer na natin ng lagayan para ilalagay natin sa oven. So, wala po kaming gamit for para sa oven. Ito na lang po muna. Ito na lang po yung gagamitin natin. So, ito. I-oven na natin. Depende po sa inyo guys kung i-oven nyo po pa or hindi. Pwede naman din hindi ito i-oven. Kung gusto nyo. Pwede din diretso mo na i-oven. Huwag mo nang pakuluan. Pwede din ganun. So guys, ito na. Ito na guys. Papasok na natin sa oven. Ouch. This. Good luck. Timer. Wait. So, eto na. Nasa oven na. Sauce na, yung pinakaluan natin kanina, wag nyo po tatapon. Magagamit at magagamit po siya. Okay? Gagamitin natin para sa sauce ng chicken. So, this is it. Papakuluan lang natin ng maayos. This is it. Nakapaluto na po yung Hello guys, ito na yung ating chicken. Sarap. Guys, so yummy. So, try nyo na this. So guys, ito na ang ating chicken alamang inasal style. Look. Try nyo din po ito guys. Promise, ang sarap. Yung pala may style. Alamang inasal. Oh my God. Sarap. So guys, ito na ang ating chicken alamang inasal style. So, please like and subscribe my YouTube channel. And thank you for watching. Bye-bye. See